on YouTube. Uh, Teriya ng ating public discourse. Masyado matalino yung sound nun. Ulitin natin. Mga sine sa Netflix, yung mga Pride and Prejudice, Sense and Sensibility, et al., no, and others, mapapansin natin na may mga yung mga nanay na nag-asam na ikasal yung kanilang mga anak na babae, pinaplano nila kung hi, kay Flomen, pinaplano nila kung paano ma-achieve yung goal nila. So, ito yung goal. Yung goal mo kapag asawa yung anak ng babae. Pero kung magplano yung mga nanay, kala mo mga Henerala sila. O ito, kilalanin yung enemy, kilalanin yung lalaki, kilalanin yung pamilya ng lalaki, kilalanin kung saan siya mag-a-appear, saan siya nagpupunta, anong favorite niya na pagkain, ano yung gagawin nila, paano sila magpipresenta ng maganda, paano sila makakaakit and all that. All of these are planned at kasama dyan pati psychological profile ng lalaki, ng pamilya ng lalaki, kasi sino nakaka-influence sa kanila, ano yung hinahanap nila, etc. So, it may look na parang napaka-frivolous ng gantong diskusyon, kala mo, wow, nag-aasawa lang tapos ganyang katindi yung preparation. No, actually, this is a good case in point. This is how you achieve a goal. Okay? Pa-shout out daw kay Approve. Hi, Approve. Approve. So, ganyan din po ang mga diskurso natin. Diba? Ganyan din dapat yung pagtingin natin sa mga problema natin sa lipunan. Kasi 'di ba, nagdi-discourse tayo, nakikilahok tayo, nasa social media tayo, nagchichikahan tayo. And a lot of what we do ay nakikinig naman yung mga gumagawa ng ating public policy, yung ating mga public officials and all that, creates the kind of public pressure that could change policy. Pero that is only one strategy. Kasi kadalasan, tingin natin, sige, if we talk loud enough, we do this enough, then magbabago sila ng isip. That happens. Totoo yan, tama yan. Pero hindi parate. Di ba? Kasi minsan, yung ingay natin, galit lang. So, when we leave it up to the policy makers, to Congress, to the President, and all that, sila yung nagde-decide kung paano nila aasikasuhin yung problema na yun. Kaya ko nasabi na mapapag-usapan dito, although not in full, yung PhilHealth at saka ang communist insurgency. Okay? Ngayon, PhilHealth, halimbawa, ano yung problema natin sa PhilHealth? Well, nag-issue na ng memorandum ang PhilHealth at sinasabi nila na mangongolekta na sila ng increase in rates at susundan nila yung batas. So kung last year nag-increase yung rates to 3% of total income, this year it is 3.5%, kung hindi ako nagkakamali. Parang gano'n. So susundan nila yung increase. Walang reprieve, walang exemptions for the OFW. Walang exemptions for anybody except those who are earning below that income threshold. Okay? So, it's not exactly a Happy New Year, pero bahagi kasi ito ng Universal Healthcare Act. Ngayon, bakit ganito yon? Well, one of the reasons meron tayong Universal Healthcare Act is we have to take into consideration kung ano yung epekto ng health problems sa ating mga kababayan. Halimbawa, isang middle class family, kapag may isang miyembro na magkasakit at hindi sila prepared, wala silang healthcare of any sort, maaaring ma-devastate yung pamilya at maaapektuhan yan for at least 2 generations. Bakit? Bakit ko nasabing at least 2 generations? Let's say yung pamilya na yon, devastating yung illness, magkakautang-utang, hindi makakaaral lahat, possible loss of income from both parents, possible effect dun sa mga bata, hindi makakatapos mag-aral, they'll be forced to go to work, and so on. So, because they're forced to go to work early, mababa rin yung magiging income ng mga bata who will be affected, and the next generation will have lesser opportunities at a good education, unlike their parents had before the healthcare devastation. Okay? Maaaring ang isang pamilya for up to 2, maybe 3 generations. Kasi magtatrabaho lahat para lang mabayaran yung utang doon sa PhilHealth. Or no, sa utang doon sa ospital at saka doon sa sa whatever healthcare costs it's going to take. Okay? So yung purpose din ng Universal Healthcare Law, aside from that, aside from making sure na hindi magiging
complete yung devastation sa isang pamilya. Ay, maraming salamat kay Ma'am Annie at saka kay Joe. Okay? Para hindi, that's one. So, hindi magiging complete devastation for each family. May tutulong kahit paano, may pangsalo, kahit paano may mamimitigate. Second, ang universal healthcare law also helps address yung poorest of the poor. Bakit? Sila yung unang mamamatay pag walang healthcare, pag walang public healthcare, pag walang universal healthcare, sila yung most of these people don't even have enough income to feed their families, much less afford healthcare. So ano lang ang healthcare na nakikita nila pag na-emergency room na sila, pag malala na yung sakit. And most of the time, kahit may available na remedyo, kahit may available na operasyon, kahit may available na gamot, pag talagang mahirap kayo, you will have to make a life or death choice. Kung mo kaya ng operasyon, kung mo kaya umutang, wala kang to make. Gift natin yung mga pamilya na ganon, meron tayong universal healthcare. Ngayon, yung universal healthcare plan, the other problem is, yung mga officials natin, ang perception natin, nagnanakaw sila. Most likely totoo. However, dahil sa perception na yon, humihirit tayo kagad na buhagin na yung PhilHealth. Ay, hindi na tayo para mag-create ng dissatisfaction sa communist insurgent. Number one, mga estudyante natin, but we will deal with that later. Pero number two, one of the biggest sources of their recruits, poor, depressed communities, particularly in urban areas. Bakit? Itong mga taong ito, ang feeling nila, napag-iwanan na sila. Hindi sila nakaka-benefit sa mga programa ng gobyerno, hindi sila pagka may economic upturn, kapag yumayaman ng mga tao, sila, they stay poor, and therefore, they will be very dissatisfied. Yung dissatisfaction na yon, yung feeling of injustice na yon, yan ang ginagawang basihan para ma-single out yung mga tao na yon for recruitment into the insurgency. So nakikita ninyo yung sinasagot ng ating universal healthcare. One, to prevent the devastation of families, to prevent the increase in poverty, kasi part of the reason nagiging impoverished ang mga pamilya dahil sa gastos sa healthcare. Second, para hindi mo pag-iwanan yung ating mga mahihirap na kababayan. And third, to prevent another ground for the recruitment in communist insurgencies. Okay? Okay. Ngayon, paano yan? Paano yan yung sa PhilHealth, nakikita natin, daming nagnanakaw, bakit ko gugustuhin magbayad? Magbabayad pa ako na napalaki. Feel ko kayo. Believe me, 30,000 ang babayaran ko this next year. Ang sakit. Okay? Believe me, I understand yung feeling. However, di ba? Ang sagot para dun sa mga nagnanakaw na opisyal, imbestigahan, pakulong, soli pera. Diba? Paano yung soli pera? Paano kung itinago? Paano kung mga ganon? That is part of law enforcement. Yan yung malaking bahagi ng law enforcement. Yan talaga ang bahagi ng bringing to justice. Siyempre, bahagi ng justice yung, teka, hindi nung pwedeng, sige, yung nagnakaw, pinakulong, pero yung pamilya, ang yaman-yaman pa rin. Nagpapakasarap, nag-Europe, ganon. Pagka sila nagkasakit, they can afford the best hospitals. Hindi talaga pwedeng ganon. Diba? So, yung characterization ng problema dito sa PhilHealth, we have to be careful kasi may mga nagsispin dyan. Diba? Yung mga spin dyan, yung mga nagsasabi, oo, ayan, tama, rally tayo. Sipin mo, laki ng binabayad natin, tapos nanakawin lang itong mga tuwaling opisyal, ibagsak. Ayan na. Ayan na yung spin, ayan na yung pasok. Diyan po pumapasok yung mga recruiters sa communist insurgency or all manner of insurgencies. Diyan papasok yung gagawin nilang grounds for radicalization and onwards. Even up to now, makikita niyo sa social media, bakit ako magbabayad? Ang laki-laki ng binabayad ko, tapos nanakawin lang. Magbabayad pa rin tayo. Di ba? Pero yung i-address natin yung pagnanakaw by demanding accounting, demanding accountability, demanding law enforcement, dapat may makulong, dapat may sulian ng pera, hindi pwedeng sabihin nila, ay wala na, at chuchuchu. Kung naman tatanggapin yata yun, di ba? Thank you kay Ma'am Mayan Badayos, at kay Saysay, at kay Joe, at saka kay Ma'am Annie. Di ba? Hindi naman pwedeng ganon. Hindi pwedeng, sige, kulong siya, tapos walang sulian. And nasa batas natin yan. Pwedeng may mga forfeitures, lalong-lalo na kung ikaw ay isang government official,
Kahit hindi ka kunwari makulong, pero uy, ba't ang yaman mo? Soli. Soli lahat ng dapat ng ng hindi makatarungan na na-earn mo. Kung titignan nila, kunwari, ay, itong official na to. Nung pumasok dyan, hampas lupa ang dating. Aba, ngayon na magre-retire. Bakit kala mo gazillionaire na? Parang bilyonaryo kung gumastos. Eh, hindi naman commensurate yun dun sa kinita niya. For future. Isang paraan yan para makabawi pera tayo. Diba? Diba? May mga ganon. So, yung what I'm trying to say is, ito yung problema. Yung problema natin, PhilHealth. Yung problema natin, ang laki ng binabayaran natin. Tapos, ninanakaw lang. So, dun sa pagnanakaw, ang sagot, kulong, bawi pera. Paano naman dun sa mga nabibigatan, tunay na nabibigatan dun sa mga, sa costs nitong universal healthcare natin? Maraming mga sagot para dyan na dapat dinidemand natin. Kaya lang, hindi natin na-articulate yan kasi nauunahan tayo ng mga agitators. Kaya sabi ng agitators, ayan, mga OFWs, tignan niyo yan, di naman kayo nakikinabang dyan, pero laki-laki ng binabayad, di kayo makakaalis, di kayo makakauwi, di kayo makakaganito, ganyan. Tapos, ninanakaw lang, wag na magbayad, wag na magganito, rally-rally na tayo, sumali na kayo sa amin, kami, nagdi-demand kami ng accountability, ano kung dilaw kami? Yung mga ganyan, di ba? Nakikita niyo na yung paghihikayat. But, this is where you have to be careful. Oo, galit tayo, oo, ang laki ng hinihingi sa atin, oo, may perception na ninanakaw. O sige, dun sa ninanakaw, diniscuss na natin yan. Kailangan mag-depend tayo ng accountability at dapat may makulong. Pangalawa, what do we want to do and how do we want to do and how can it be done? Kung ang gusto natin ay mabawasan yung binabayaran natin, if ang problema ay yung nasa batas, kasi sa Universal Healthcare Act, pwede tayong mag-demand. O punta tayo sa mga legislators natin ngayon at sasabihin natin, ang laki ng binabayaran namin, pero yung nakukuha namin masyadong maliit. Diba? Kasi yun yung reason kung bakit galit tayo, diba? Hindi tayo nakikinabang in full. Kung unconstitutional yan, maaaring strike down ng ating Korte Suprema. Hindi ko alam at hindi naman ako magsasabi sa mga abogatong gusto mag-file kung ano yung magiging grounds. I'm talking only about remedies here. Diba? Okay. Sabi ni Ma'am Annie, nalulungkot ako, tumawag ako kahapon sa Manila, mga relatives ko, asar na rin kay tatay dahil kay Duque. Hopefully nahilot ko sila, pasaway na Duque. Agree din naman ako dyan. Pwede naman rin tayong tuloy-tuloy mag-demand para sa resignation ni Duque. 'Di ba? Bahagi naman yan ng karapatan natin. Hindi naman ibig sabihin yan, anti-Duterte na tayo. Anti-Duque, pwede pa. 'Di ba? Bakit? Masama ba yon? Of course not. Pwede naman tayo mag-disagree kay tatay. Hindi naman tayo yung mga blind followers, puon, digong, and all of that, gaya ng paratang sa atin ng mga dilaw, di ba? Ng mga nasa kabilang parlor. Hindi tayo ganun. Nagdi-demand pa rin tayo kay tatay. Kasi minsan, hindi rin natin naiintindihan yung mga choices niya. Yun. So ngayon, di ba? So okay. Ano pang pwede nating gawin? Pwede tayong mag-demand sa PhilHealth mismo. Kung hindi batas yung problema, pwede tayo sa PhilHealth mag-demand. Oy, PhilHealth, bakit ganito lang ang coverage? One, bakit hindi nyo ini-implement o hindi namin nararamdaman yung implementation dun sa wellness portion ng Universal Healthcare Act? Kasi dun sa Universal Healthcare Act, nakalagay dun na the DOH in cooperation and coordination with the local government unit, kailangan mag-set up ng sistema na merong doktor, lahat tayo, merong naka-assign na primary healthcare giver. Okay? Yung primary healthcare giver, doon tayo magkukonsulta, pagka may sinat, yung mga non-emergency care. Pupunta tayo doon. Sa kanya tayo magpapa-check up. Yung every year, check blood pressure, check ganito, check ganyan. Madam, parang tumataas na yata blood pressure ninyo. Re-refer ko kayo sa specialista, magpapatingin na po kayo kasi baka merong nang tama yung puso nyo, baka hypertensive na kayo. Yon yung nasa Universal Healthcare Act. Yan. Itong mga doktor na ito, pwede rin nilang sabihin, Madam, kailangan nyo yata mag-vitamins. Madam, sir, kailangan na yata natin mag-exercise. Tapos, may record sila and they will keep those records. Para hindi tayo, ang karamihan kasi natin sa ating mga Pilipino, and I'm not even innocent of this whole thing. Kadalasan nakakakita tayo ng doktor pag nasa emergency room na lang tayo. Tapos, hindi tayo ganong kasinop sa pagkikip ng ating mga medical records, kung kaya't, ayan,
Pagka humarap na tayo sa doktor, malala na yung problema. O ma'am, naresetahan ba kayo ng ganito o ganyan? Oo, pero hindi ko maalala yung pangalan ng gamot. Ayan. So, dun sa primary healthcare giver, magkikip sila ng medical records natin. So, nakikita nyo ha, may maganda rin dito sa Universal Healthcare Act. Pero, ginagawa ba? 'Di ba? Kasi nakikita natin, aray, natamaan tayo dun sa masakit na increase dun sa rates. Pero nakikita ba natin yung bang mga provisions ng Universal Healthcare Act? And even worse, teka, ginagawa niyo ba yun? Oh boy, singil kayo ng singil sa amin. Okay lang magbabayad ako, pero nasan yung primary healthcare giver ko? 'Di ba? Nasan yung mga check-up ko? Dapat kasama na yung check-up sa Universal Healthcare Act. Ngayon, ay, maganda yung tanong ni Saysay 1988. Kasama po ba sa Universal Healthcare ang psych consultation? Meron kasing batas on mental health. So, I think it's a small matter of asking PhilHealth to include mental health consultations doon. Kung hindi pa siya included. Kasi may batas eh. 'Di ba? So, dapat kasama dun sa wellness check, pwede rin tayo magsabi dun sa doktor, Doktor, meron kaming history of mental problems. Kunwari, bipolar ang isang lelang ko, or bipolar si tita, may mga ganyan. Schizophrenic si so-and-so, baka kasama yan sa history ng pamilya ko, pwede bang patingin naman? Okay. Yan yung mga dapat dinidemand natin. Kasi atin na yan, and atin yan by law. Pwede tayong mag-demand ng mga ganito, nasaan na? Oy, sekduke, andar-andar naman dyan. At kung sakaling sasabihin mo sa amin na ginagawa nyo na, aba, ay nasaan ang information campaign ninyo? Diba? Paano namin malalaman kung ginagawa ninyo na yan? Samantalang puro ka social distancing, may meter stick ka pa na mini-measure mga tao, samantalang mas gusto namin, no, huy, bigay mo sa akin yung primary healthcare giver ko. Asa na? At kailan yan nangyayari? At oy, mga LGU, pinopondohan yun din dapat yan. Mayor, kamusta na ba tayo? Diba? Natanong ni Meltap, kasama ba sa universal healthcare yung free medicine? There are some instances na pwede, at pwede tayong mag-demand sa PhilHealth na gumawa sila ng resolution to cover medicines in certain illnesses. Hindi kakayanin pa ng lahat. Pero kaya meron din PCSO, ang PCSO po ang nagpo-provide ng libreng gamot sa mga indigent patients. Ngayon, kung hindi tayo mag-qualify as indigent patients, then titignan natin kung yung PhilHealth will cover certain medicines. Okay? So nakikita nyo, ang daming pagkukulang, hindi dapat dun lang tayo sa sa contributions na katutok. 'Di ba? Tutukan natin yung ibang mga provision kasi maganda yung Universal Healthcare Act. Hindi lang talaga na lubos na ginaganap. So yun yung ang daming pwedeng gawin, tapos hindi kailangan So there's that third option. So either pumunta tayo pa bago natin sa Kongreso. Pwede naman yon. That's assuming our congressmen get a move on. Sino lang ba ang nag-file ng bill? Si Congressman Mike Defensor. May ibang mga kongresista bang sumuporta? Ay, wala pa ako nadidinig. Narinig na ba? Kasi final na ni Kong Mike, kailangan ng first reading muna dun sa plenary at kailangan niya ng mga hearings sa committee. Abay, umaandar ba ang ating magagaling na kongresista? Bakit si Kong Mike lang ang gumalaw? Diba? Kaya nga nagpa-hearing tayo sa PhilHealth kung saan na-shock tayo dun sa mga ginagawa ng mga hinayupak ng mga opisyal ng PhilHealth. Diba? Pero hanggang dun na lang ba yun? Hanggang dun lang yung galit natin? Tingnan nyo, sige, galit na galit nga tayo doon. Pinagkakasuhan yung mga PhilHealth officials, very good. Yung iba sinuspinde, very good. Nilagay doon sa head ng PhilHealth Board ngayon, and dating NBI Director, very good. Nasa na yung mga benefits namin? Wai. Sana nga yung magpapalit ng batas? Wai pa rin. Doon sa PhilHealth Board, huy, andar-andar naman kayo. Nasaan yung mga check-up namin? Diba, nasan yung wellness care namin? Nasan yung primary healthcare giver namin? Sasabi ni Kong Jonat, merong ganyan, institutionalized din sa mga LGU. Pero nasaan na? Wala man lang bang impormasyon? Puro kayo disease of the month? Puro na lang kayo pandemya? Aba, para dun sa hindi nagkakasakit sa pandemya, paano naman kami? Kailangan pa rin namin ng mga check-up. Kailangan pa, nagkakasakit pa rin kami ng hindi COVID.
Aba, titigil ba yung mundo namin? 'Di ba? So, ganun. What I'm saying here is, kung yung mga nanay, kaya nilang mag-plan out, mag-strategize para tungkol sa pagpapakasal ng kanilang anak, dapat, for something as important, let's say as our universal healthcare, yung galit natin, dapat may mga goals din tayo. Hindi yung, kasi ganun ang nangyayari. Kaya tayo umabot sa ganitong posisyon. Kasi ang ginagawa is, oy, nag-increase ang universal healthcare rates. Sasalsalin ngayon ng media. Sorry. ESS ngayon ng media. Wow, ganito kalaki yung binabayad natin. Wow, ang corrupt ng PhilHealth. Pero pansinin ninyo, ano yung ino-offer nilang solusyon? WAI. Diba? Nobody is discussing, one, what we're going to do in the meantime. Tapos two, what are we going to do about it that is doable? And three, can we file the cases? Can we amend the law? Can we amend the board resolutions? What is PhilHealth doing in the meantime bukod sa singil sila ng singil sa atin? 'Di ba? Kasi tumitigil yung galit natin dun sa singil at pinagsasamantalahan yan. Kasi ano lang naman ang isasagot ng PhilHealth sa atin? So, galit tayong lahat. Galit ang mga OFWs, all of us, including me, all of us na in-increase ng PhilHealth rates, galit sa rates. Sasabihin lang ng PhilHealth, nasa batas yan. By the way, bayad na kayo. Kung nagalit tayo dun sa lack ng mga check-ups natin, hindi ba mas may mababago tayo? Kasi hindi natin mabago ngayon yung batas. Pero pwede natin pabaguhin yung polisiya ng PhilHealth. Bakit hindi tayo nagpupuntirya? And for that matter, bakit ang media hindi man lang nila sinasabing pwede tayong mag-demand ng ganito? Kasi gusto nila galit tayo. At sino yung nagbe-benefit dun sa galit natin? Meron. Yung opposition, yung NPA, etc. Kasi gagamitin nila yon. Okay, Alpineda says, may babalik po ba yung 15 billion na nakurakot sa PhilHealth? Bakit? Tapos na ba yung investigasyon? Number 1. Number 2, tama na ba yung 15 billion? Napuntirya na ba yun? Iba po ang congressional investigation dun sa criminal investigation, ha? Uy, maraming salamat kay NGP at saka kay Ria Mordavid. Happy New Year. Di ba? We're all saying, nasa ng 15 billion. Sinoli na bang 15 billion? Aba, titigil ba tayo dyan? Nakikita niyo yung concern natin? Concern na concern tayo doon. Sige, mahanap yung 15 billion, mabalik yan. That was not going to change the rates of PhilHealth. Malaki pa rin ang babayaran natin. So is that the solution? Yung galit ba natin na gano'n? Oy, sorry yung 15 billion. Sagot ba yan sa mga tanong natin, sa mga natin, sa mga demands natin? No, of course not. But it is part of the accountability. Oo, para mas efficient ang PhilHealth at mas malaki yung mabibigay nilang benepisyo sa atin. Oo, bahagi yan. But that's a small part. Kung masakit para sa atin, yung binabayad natin, let us demand more. Pero kung nadidistract tayo dun sa mga criminal cases, wala ang pupunta sa atin. Nakikita niyo yung problema. The lack of the media has led us, and some of the social media also has led us only to this point. 'Di ba? Naggalit tayo. O di sige, nakinig ang Kongreso, nag-investigation. Yung investigation, naghahanap sila ng culprits, ng villains. O ito yung mga villains. Ito, lahat, sinuspinde. Yan, hinahanap natin. Mababalik ba ang 15 billion? Naging discussion tungkol doon. Nasaan yung discussion doon sa pagbibigay ng mga benepisyo sa atin? Wala. Yun ang solusyon. 'Di ba? Nasaan yung where was the demand na, andyan na kayo sa Kongreso, nakaharap na yung mga PhilHealth officials sa mga kongresista. Did any single congressman actually say, magbago na kayo ng resolution? I-order niyo na yung wellness care. Nasaan na yung wellness care? Nasaan na yung preventive care? Gawin niyo na ngayon na. Bakit hindi niyo ginagawa yan? Bakit puro disease of the month, of the year, of the century kayo? Bakit puro kidney problems, puro cataract lang ang ginagawa ninyo? Ano ba ang biggest concern ng Pilipino sa healthcare? Heart disease, cancer. Nasaan ang mga programa for heart disease and cancer? Wala. Or if ever, konti. Pero ano yung pinakalaganap? Yung sa kidneys. Ano ba yun? Yung dialysis centers, lying-in centers, cataracts.
paki ko dun sa mga yan. Hindi naman sa wala akong paki dun sa talagang nangangailangan yan. At oo, maraming nangangailangan yan. Pero ang daming may sakit sa puso. Nasaan yung mga ganun? Abay, kung hindi ang presidente nag-set up ng parang cancer fund, walang mangyayari. Isipin mo, presidente pag gumalaw, may PhilHealth naman tayo. Anong ginagawa nila? So that's what I'm saying. Kung ang mga nanay kaya mag-strategize sa pagpapakasal ng mga anak nila, bakit tayo nagpapalid sa media? Bakit tayo nagpapalid dun sa mga sensationalized? Even social media is sometimes guilty of this. Ay, grabe ang ninakaw, ganyan-ganyan. O sige, ang daming ninakaw. O sige, ayan, hindi, ang gagawin lang ng mga public officials natin, tama, ang daming ninakaw, pakulong yung mga yan, pasuspinde, i-dismiss yung mga yan. Pero nagdagdagan ba tayo ng benepisyo? Hindi. Bumaba ba yung mga rates natin? Lalong hindi. Tama ba yung ginawa natin? Lalong hindi. Kasi tumigil na dun sa investigasyon lang. Pero nasan yung pagbibigay ng mga benepisyo natin? Nasan yung kaukulang pagbabago dun sa mga polisiya ng PhilHealth? Nasan yung bagong batas? Nasan yung pag-aamenda? Meron bang nag-file ng kaso? Tingin ko walang magfa-file. Mahirap kasi ipa-declare na unconstitutional yan. Anong basihan natin? I'm sure may mga magagaling na dyan, na mga abogadong, baka may mahanap silang lusot. Ako, right now, wala akong makita, but then, hindi pa masyadong inaaral to the point na pwedeng i-file yung kaso. Pero ang nakikita kong ibang mga solusyon, simple lang. PhilHealth, nasa-sensationalize lang yung criminal aspect. Pero yung pagsagot dun sa problema, abay, nasa na. Kahit ang presidente, medyo knee-jerk reaction. O suspindihin muna natin sa OFWs kasi galit na galit sila. Tignan natin kung anong pwedeng gagawin. That was a year ago. The president did what he could, what was in his powers. Hindi naman siya ang Kongreso, hindi naman siya ang magbabago ng batas. Hindi naman siya doktor. Pero tayo, alam natin what we need. And ako, I need something for my, wala naman akong puso. So, what about the heart disease? What about cancer? What about the other problems? 'Di ba? Ngayon nakatutok tayong lahat dun sa COVID. Nagdidemand tayo dapat libre. I think really seriously, masyado rin matataas ang mga expectations natin sa PhilHealth. Dapat libre testing, dapat libre paggamot, dapat libre ganyan. Pandemya. Kasalanan ba ng gobyerno to na kailangan natin maningil ng gano'n? Aba, iayon ang ganda sa kakayahan. 'Di ba? So, isa pa yun, realistic expectations. What can we do? What can be done? O sige, ayaw natin yung batas, pabago natin yung batas, pero at intindihin at alamin natin na depende yan sa Kongreso at sa Senado, nakikinig ba sila? Baka hindi sila makinig until malapit ng eleksyon at magpapakitang tao na lang sila, ay, tama, fa-file namin yung amendment to the Universal Healthcare Act kasi awa na kami sa inyo. Lalong-lalo na kayo, OFWs, don't forget to vote for me. Diba? Ganyan sila manloko sa atin. At wag na tayo magpaloko. Dapat ang ating activism, kahit dito lang sa social media, ay meron tayong puntirya na mababago kaagad. At meron tayong, sige, ito yung short-term goal, ito yung medium-term goal, ito yung long-term goal. Ang long-term goal natin, syempre, ayos yan at ang Universal Healthcare Act natin, 1, madali intindihin. And 2, mas maraming coverage. More bang for our buck, so to speak. Diba? Teka, parang lumabo yun. Mas maraming makukuha kaysa dun sa kumbaga, Pacquiao system. Mas maraming, more services for what we're paying for. Diba? Uy, maraming salamat kay Ma'am Donna Gonzalez. She's sending hugs from Norway. Okay. Pa-check naman ng Ngayon, bakit ko nadama yung communist insurgency dito? As we have already mentioned, the communist insurgency thrives on dissatisfaction. They thrive on the negative feelings. Kasi, in-interview namin yung isang rebel returnee, ano sabi niya? Talagang meron silang agitprop. Sabi ko, wow, they even have a name for it. Matagal ko na alam, pero wow, you have a name for it. Bakit? Sabi niya, kasi we want people angry. Angry people don't think rationally. And that's what happened with PhilHealth. Nakita ninyo, galit na galit tayo, laki lang namin ng bayad. What? Parang bill shock yan ng Meralco. Diba? Shucks, ang laki. Tapos galit ka na. Hindi ako magbabayad. Ay, sinong kawawa pag hindi tayo nagbayad? Pagka nagkasakit tayo at kailangan na natin yung PhilHealth, unang gagawin nila, bayaran niyo muna yung arrears, tapos lalabas namin yung coverage ninyo.
make sure that yung mga solution natin na sinasuggest natin don't end up making us worse off. Di ba? Sabi ni Jose UK Garden, tama po, more bang for your buck. For our buck. Yun, sabi ni Felicitas Ernie, sa PhilHealth, para may pantakip sa ninakaw, may nakasuhan ba dito? Sana ayusin muna bago mapagdagdag. Hindi rin po kasi ganun yung solusyon. Hindi natin pwede sabihin, imbestigahan muna bago tayo magbayad ng dagdag. Kasi nasa batas na po. Kahit sabihin pa natin, ayoko magbayad until makulong lahat yon. Sino bang kinakawawa natin yan? Tayo din. Pagkakailangan na natin i-avail yung PhilHealth, hindi na natin ma-avail, magbabayad muna tayo ng arrears. Now, assuming na you're out of the country at hindi kayo naman talaga right away magbe-benefit niyan until you retire, diba? One way or another, sisingil din yan. Kailangan kasi ang universal healthcare, binibuild up yan. Binibuild up natin yung capability natin for that. Hindi yan kaagad yung mga tipong, diba? Kailan pinasa yung batas? A year ago, 2 years ago? Hindi pa natin mararamdaman yung full benefits niyan. Pwede tayong mag-demand, gusto ko full coverage. Pero iayon naman natin yung kakayahan sa ganda. Di ba kaya ba ng gobyernong ibigay yung full coverage sa atin lahat? Hindi. Alam naman natin yan. Huwag na tayong maglokohan. Di ba? Paano yun? Tapos magagalit kayo, ninanakaw nila yung pera natin. Sige, ang sagot para sa mga nagdanakaw sa pera natin, kulong. And hindi mo mapapakulong yan in 1 month, 2 months, 6 months. Hindi. It will take about 2 years to finish trial. And don't tell me na mabagal yan. 2 years ang average lifespan ng isang criminal case in the United States. So, huwag tayong maglokohan about napakatagal or mabagal ang justice system natin. Mabagal compared to what? Diba? We have to be rational about what we're demanding. Nagagalit tayo sa taas nga ng binabayaran natin. Pero, ang punteriya natin is so that eventually, lalakas yung healthcare system natin, lalakas yung capability ng universal healthcare natin. Build up dapat natin yung pondo. Hello, nagka-pandemic tayo. Tapos sasabihin natin, di muna tayo magko-contribute. Pero pagka nagkasakit ng COVID, kailangan libre lahat. Nakikita nyo ba yung mga comments on social media? Hindi makatarungan, hindi rational. Diba? May COVID, bayaran nyo lahat gobyerno. Hindi naman namin kasalanan itong pandemya na to. Hindi kayo nagsara ng airport. Tanga si Duque and all of that. Daming excuses. Pero when it's time to pay the bill, and that's where we pay the bill. We pay the bill for our universal healthcare premium contributions. Ayaw din naman natin magbayad. Saan tayo lulugal dyan? Diba? Sabi ni Ma'am Jonsu, sa Taiwan, no choice din. Pag tinaas ang premiums ng National Health Insurance, nagagalit din ng tao pero covered almost every disease, even psychiatric illness and chemo for cancers. Yan, sabi ni Ma'am Annie, babalikan din tayo ng batas. Mahirap kalabanin ng batas. Universal Healthcare Law yan. Oo. And even if we want to take that all away, even if sabihin natin, hindi natin kaya mag-universal healthcare, sige, babaguhin pa natin yung batas. And in the meantime, paano yan? Magbabayad pa rin tayo. Sabi ni Ma'am Pinay Paparazzi, hindi ko na. My cousin was a doctor in a barangay health center. I asked her about the average number of PTS, patients who seek consult. Reply was, very many, walang pahinga. UHC kicks in when cases involve hospitalization confinement. Ma'am Pinay, hindi po yan ang nakalagay sa Universal Healthcare Act. Kasama po, binabayaran po ng Universal Healthcare natin, yung barangay health centers na yan, yung primary healthcare giver na yan, is paid for by the Universal Healthcare Act. That's what happened. When we talk about UHC, it's not just about the coverage. PhilHealth lang po yan. Hindi yan UHC. Okay? So, distinguish the two. Akala natin, UHC is PhilHealth. No! UHC is even primary care. It's about prevention as well. So, nasa-stuck yung thinking natin into ano ang coverage ng PhilHealth kasi may Universal Healthcare Act. Baklasin nyo po yun. PhilHealth is only one aspect of the Universal Healthcare Act. PhilHealth will cover the hospitalization, but the UHC should be funding even primary care.
Sabi ni Ma'am Felicitas Ernie, sa PhilHealth para hindi, nabasa ko na pala yan. Ano po kaya ang magagawa natin bilang mga mamamayan at contributor ng PhilHealth? Ano po ang procedure para marinig ang mga hinaing ng sambayanan? Well, narinig naman tayo during the ni Kong Mike Defensor. Uy, thank you kay Joseph De La Cruz. Ni Kong Mike Defensor about the need to amend the Universal Healthcare Act. Yun na nga, we have to subject ourselves to the waiting game in Congress. At kailangan sumusulat tayo regularly sa ating mga kongresista. But the other is this is where the President can help. Ang hihingin natin is more bang for our buck. Ang laki ng binabayad natin, i-demand natin lahat ng benepisyo na ginagaranti ng Universal Healthcare Act. Preventive, yung primary healthcare, referrals for from the primary healthcare. So more rational coverage. We can actually even ask, kasi nasa batas yung universal healthcare, na maaari silang mag-offer ng packages. Abay, sa laki ng binibigay natin, hindi ba entitled tayo? Doon sa mga nagbabayad ng mas malaki, hindi ba entitled tayo dapat ng mas malaking coverage? Yon ang mga pwede nating i-demand. Kaso, hindi tayo organized. Hindi gaya nung lumabas yung unang mga rates natin, lahat tayo universally galit doon sa pagtaas ng rates. Unfortunately, yun nga lang ang narinig nila. So nag-hearing sila. Kasi sabi natin, ang taas ng rates, ninanakaw lang yung pera. O di yun ang hiniring. Yung mga pagnanakaw, binagod ba nila yung batas? Hindi. Binigyan ba tayo mas malaking benepisyo? Hindi din. Magbabayad pa rin ba tayo ng rates na yon? Oo. May nagbago? Basically, wala. Except na may mga makukulong at saka may mga nasuspindi and hopefully mahanap yung pera. Okay? Yung mga nagsasabing not until makulong, excuse me, that's not how it works. Kailangan mag-investigasyon pa. Ewan ko kung tapos na yung investigasyon, wala pa akong balita. Meron iba na nakasuhan na yes, pero meron pa rin daw na pending yung cases sa preliminary investigation sa ombudsman. Okay? Tumutulong dyan ang DOJ through the NBI at may mga recommendations. Nilagyan din ng yung head ng PhilHealth ngayon ay dating taga-NBI at dapat siya yung nagko-conduct ng mas kumpleto na investigasyon. Pero dahil aligaga siya sa investigasyon, may oras bang gumawa ng bagong mga polisiya? Parang wala. Kasi nga, ang dinemand natin, yung criminal aspect, hindi tayo nag-demand ng additional benefits. Diba? That's what I'm saying. That's what this entire talk is all about. It's because what we only asked for was the criminal aspect. We didn't ask for more benefits. We didn't ask for them to rationalize this whole thing. It's all screwed up. Diba? May nagbago? Wala. Sabi ni M. Carlos, wala po bang website ang Universal Healthcare or at least YouTube channel para maklarify lahat ng benefits at katanungan natin? Suggestion ko lang po. Meron po silang website pero halos wala akong nakikitang laman. Thank you kay Sarah Mercado. Dito sa HK, sabi ni Ma'am Annie, nasa bracket ako ng lowest contributor sa tax pero makukuha ko same benefits na highest contributors. Ganun din nga ako. Highest contributor bracket ako. Pero anong makukuha ko, basic rin lang, pareho ng lahat. Ito na sabi ni Joel Carrasco. Ito na sa mga 3% na nakikinig, national issue para panlaban sa administrasyon. Oo nga, pero pansin nyo, gagawa ba nila? Hindi rin. In other words, hindi rin sila nakikinig. Sabi ni Ma'am Pinay Paparazzi, I didn't know that even barangay health centers are under UHC. That is good since centers need funds. Actually, under the LGU. Hindi ko, it will depend on the LGU kung isasama nila dun sa barangay o munisipyo na healthcare. Since health centers need funds. Agree. Health centers need funds. Cousin eventually resigned and went abroad because of being overworked and underpaid. Oy, nalungkot ako dun. Sabi ni Ma'am Sarah, birthday niya sa 6th, blow out ko sa inyo. Ay, salamat po. Thank you. Okay. Sabi ni Sir Alpineda, para pong napakahirap i-channel sa congressman yung mga complaints, lalo na kung against sa government yung nakaupo. Mas okay po yata yung idirekta na lang sa 888. Actually, okay yan. That's also a good suggestion. Pero ito pa, sa mga OFWs, di ba may representante kayo sa Kongreso? Axis ba?
Okay, sige, yung sina Ma'am Ninya. Kung gusto ninyo, kausapin natin si Ma'am Ninya. Dahil nire-representa niya mga OFWs, OFWs should get greater benefits for what they are paying. Kasi 'di ba minsan ang lalaki ng binabayad ninyo sa PhilHealth. Tapos yung very few actually know na reimbursable yung mga nagagastos ninyo sa healthcare abroad. So you can reimburse that. Yung iba, pero may time period yon, kaya yung iba hindi na nakaka-reimburse. Pangalawa, yung mga beneficiaries ninyo should be able to get the full benefits based on your contributions. Pangatlo, ang hindi pa nasasagot at dapat pinapanagutan ng ating mga PhilHealth officials, paano kung doble-doble? Halimbawa, ako, ang beneficiary ko, yung senior citizen ko, let's say, na nanay. Yung gubayad ako, so may senior ako na nanay. Dapat nag-benefit siya. Kung marami kami magkakapatid, tapos lahat kami i-declare namin beneficiary yung senior namin na nanay, sa dami nun, dapat mas malaki yung coverage ng nanay ko. Diba? So yung mga ganon, yun yung ina-address natin kasi practical siya, doable at demandable siya. Pwede natin i-demand. Yan, yung mga pwede natin ikaso sa PhilHealth. 'Di ba? Hindi ba mas rational 'yon? If I'm going to have to pay it, you're going to have to give me much better service than that. 'Di ba? Ang OFW party list ay sina Sir Senyeres at si Bobby Pacquiao. So yung mga 'yon. So I think it's time na kalampagin natin yung mga representante natin. Sino din ang mga pro-OFW na nasa Senado? Alam mo naman sa House lang tayo mga ngalampag. Diba? Dapat sa Senado din. So, yun. Yun yung mga this is how to plan. Bakit tayo na-distract? Yun ang tanong, bakit tayo na-distract? Hindi to fully just about PhilHealth. Bakit naging yung diskusyon tungkol dun sa criminal investigation? Alam niyo bakit? Kasi madali sagutin yan eh. Kasi even the media, they want instant solutions. So, sige, nagkaroon ng congressional investigation. To be fair, ang gagaling ng mga kongresista natin, Marcoleta, Barsaga, Defensor, sino pa ba? Alvarez. Ang gagaling nila. Pero they concentrate, hindi naman sila nagkulang, pero yung hiningi lang natin, 'di ba? Ano yung hiningi natin? Accountability. Hindi nila nabago. Paano yung mga resolution? Paano yung mga pagbabago sa PhilHealth? May nangyari ba? As far as we can see, wala. Because the media led us on also to that. And hindi completely innocent ang social media. A lot of us were concentrating on that. When actually, we should have been concentrating, one, on educating people on the need for universal healthcare. Two, understanding what insurance is all about. Three, why the need for universal healthcare to answer things like insurgency, devastation of families, poverty, all of these. Itong lahat yung mga social issues na kailangan sinasagot ng ating gobyerno at sinagot naman in part because of the Universal Healthcare Act. So may mga ganun na ang daming pagkukulang dito dun sa mga discussions, it's not enough. 'Di ba? So that's why isang example lang po itong universal healthcare at saka PhilHealth. So, ganito talaga dapat ang approach natin sa mga problema. Let's say may nakita tayo, massacre. Sa Tapas, sa Panay Island, sa Capiz, o lumabas, nauna na naman yung mga nasa kabila. Minasacre ng 12th IB at saka ng PNP. Kunwari daw nagsuserve sila ng warrant pero siyam ang patay. As it turns out, hindi siya massacre. Kasi yung massacre, diba, isang lugar, tapos walang laban, tapos parang gun down, mga ganyan. Hindi pala ganun ang nangyari. Synchronized operations yan. So yung 12th Infantry Brigade at saka yung PNP ng Western Visayas, nag-usap-usap sila, meron silang service ng ilang 20 plus search warrants sa iba't ibang barangay ng Tapas and the neighboring town. Ano nangyari dito? Yung iba, kasi syempre yung search warrant para sa mga baril, yung mga sinesearch nila, ginamit yung baril sa mga pulis. Barilan sila, may patay, may wounded na pulis, isa. Okay?
Pero, dahil hindi natin alam yung lugar, alam na natin, Panay Island, Tapas, most of us have never been to Tapas, akala natin lahat sila nasa isang lugar, at yun ang yun ang ginagawa ng media ngayon. At ang nauna, syempre, yung mga media na pro-NPA, pro-CPP. Oh, lumabas ngayon, uy, massacre, minasakal nila mga IP. Kasi ni-red tag ni Ka Eric. O di ngayon, ang hope nila is, magagalit tayo, hala, bakit kayo ganyan? Bakit, minasakal ninyo, walang kalaban-laban, mga IPs yan, special protected class yan, bakit nyo ginagawa sa mga ganyan? At least that's what they were hoping. Hindi nangyayari yon kasi immediately after that happened, nakuha na namin yung balita. Buti na lang, alam na natin kasi naglabas na rin ng statement ang legal cluster ng NTF-ELCAC, naglabas din ng nakita na natin yung ibang mga balita at saka meron din mga sources tayo sa police dyan sa Western Visayas at sinabi this was an operation na coordinated service ng search warrants. Ibig sabihin, hindi isang grupo versus isang grupo. Maraming mga grupo versus maraming mga grupo, pero search warrant ang sineserve nila. Eh kung search warrant ang sineserve nila, bakit pa sila mag-aabala mag-search warrant kung imamassacre nila? Eh di may paper trail, di ba? Why bother? Nagkaroon ng shootout kasi ginamit yung baril para sa mga pulis. Di ba? Yun ang sinesearch nila illegal weapons. Sabi nila dahil ni red tag ni Ka Eric na massacre sila. Hindi. That's not how it worked. Ka Eric provided information, inimbestigahan sila. Sa course ng pag-iimbestiga, nalaman ng pulis, uy, may mga armas yung mga yan. O kuha tayong search warrant. Binigyan naman sila ng search warrant. Pag-serve nila ng search warrant, at dahil syempre baril yun, bang! O barilan na sila. Yung siyam na matay were in different barangays. Okay? Although meron sa isang barangay na most of the arrests and most of those killed happened, hindi po lahat ng 9 na yon ay nanggaling sa isang lugar. At hindi lahat ng search warrant na yon ay iisang barangay. Marami pong barangay. So, what did they do? They were hoping na, massacre, imbestigahan natin ang police, imbestigahan natin ang 12th ID, pakulong natin yung mga sundalo, pakulong natin yung mga police. They were hoping na ganun din yung direction natin pag nagalit tayo. Anong mangyayari? Sinong kawawa doon? Yung police, yung army. Anong mangyayari? Assuming na na hindi totoo and eventually they're acquitted. Yung mga nasa loob, yung mga natitira dyan sa loob, anong mangyayari sa kanila? Ayoko na mag-search warrant. Kakasuhan lang tayo niyan. Di ba? O tama, sino nagsabi? Informant, ngayon red tagger na. Si Ma'am Annie ba nagsabi nun? O, yun. So, they're leading us on to a particular direction. Sinasabi sa atin, hala, magalit tayo, pinatay nila, minasakal nila mga IP. Ay, hindi. Hindi po, shootout yun. Sabi ni Rolly, wala tayong mapapala sa mainstream. Hindi ko rin naman pwedeng sabihin na lahat ng mainstream ay hindi natin mapapagkatiwalaan. Source of information pa rin po sila, pero kailangan maging mapagmatyag. Kailangan nag-a-analyze tayo. Kaya nga, who's going to check the checkers? Tayo. Kaya may social media, we can check the media. The media still has a role. Kasi sila full-time sila Talagang they have the time and the money and the resources to devote to bringing us the news. Pero kaya may social media para panabla. Yung mga tipong, wait, bakit yan nire-report ninyo? Pero hindi nyo nire-report itong mga to. Kami magre-report dito. Ay, bakit yan yung angulo ninyo? Ito yung kabilang angulo. Kami yung magre-report yan. So, merong balance and counterbalance between the media and social media. Hindi ko masasabing kailangan buwagin natin completely ang media. We don't even have to do that. Kasi nalulugi sila Diba? Their problem is pagka nawalan sila ng credibility, hindi na tayo magkaklik sa pages nila, hindi na tayo bibili ng dyaryo, hindi na tayo manonood ng TV sa mga programa nila, and sila yung kawawa doon. And that's also how we check the media. Sabi ni Flomen, Happy DWIC anniversary. Hindi po ma'am, anniversary ng Karambola ngayong araw na ito. At saka anniversary ko rin sa Karambola because I joined Karambola in 2017, January 2. Sabi ni Rolly, vlogger may paliwanag. Correct. Kaya maraming natauhan. Tama po yan.
Sabi ni Juan Aquino, ang problema, yung bagong House Speaker, pinagtatanggal si Marcoleta, Defensor Fernandez sa mga committee na hawak nila. Yes, but that doesn't mean that they're powerless. We will be the ones to give them the power, give them the voice, give them the venue. O sige, wala na nga silang committee, bigyan naman natin sila ng mga interviews, bigyan naman natin sila ng pagkakataon na kung di sila maririnig dyan, dito sila maririnig sa atin. It's not a perfect solution. I'll be the first to say that. But it's something. Malay nyo, mababa si Kong Mike dun sa surveys, pero I'm pretty sure we can find a way para taasan siya at baka makatuntong yan sa Senado. Kailangan natin ng kakampi sa Senado eh. Yan, sabi ni Jex Adrineda, yan, that's another thing that we can demand. Kaming nasa abroad, dapat may access online. Kaka-check ko lang, under maintenance ang website. O kita nyo na, hindi lang PhilHealth ang under maintenance ang website. Aba, immigrations din. Kailangan ng OFWs yan eh. Kung paano kung uuwi kayo? Paano yan? Hindi nyo alam kung anong kailangan gawin. Saan kayo tatakbo? 'Di ba? Ano pa? Mag-check pa tayo sa DOH. Samantalang dapat sa immigrations, kumpleto na yung mga sa arrivals, etc. But PhilHealth, lahat tayo nagbabayad sa PhilHealth. Bakit ganyan walang kalatoy-latoy ang website? Can we have better communications from PhilHealth? Dapat yan talaga ang dinidemand natin, and we can speak through our congressmen also. Okay? We can also speak through tatay. So that's another thing we need to bring to the attention of our leaders. Sabi ni Ray Jordan, mainstream media not anymore, failed stream media. Happy 3rd anniversary ko sa Karambola. Thank you, Ma'am Annie. I still remember that day. Grabe nung kinuyog ka ng mga boys. hindi yun. Guest ako nung kinuyog ako, mga hinayupak na yan. Ano? Pero apparently, parang test pala siya. They didn't intend it to be a test. Talagang gusto nila may i-interviewin kasi talaga pro-development sila, pro-condo, pro-ganyan. So para sa kanila, teka, nakaka-stimulate ito ng negosyo. Bakit ayaw nitong sina Trixie? O sige, ito, like a lamb to slaughter, dating ako sa Karambola, ito sa phone call. Pero hala, sinusunod-sunod nila ako, ini-interrupt pa ako ni Boss Conrad, sigawan kami on the air. Ang saya-saya nun. Sinabi ko pa kay Boss Conrad, may tinanong siya, sabi ko, di naman kayo nakikinig sa sagot ko eh. Sabi ni Ma'am Pinay Paparazzi, she always has really interesting comments. May you have many more years in Karambola. You know where I stand with regards to your pseudo-political career. Pseudo-political. Wala akong political career. Mabuhay ang Diyosa ng kaalaman. Wala akong political career ha. What I have is a chika career. Next. Sabi ni Sir The Boy, like naman kayo dyan. O nga naman, bakit ang konti ng likes nyo? Dagdag naman dyan ng likes. At saka don't forget to share. Share tayo sa Twitter para maraming himatayin. Sabi ni James Bong, Happy New Year. Sana matapit niyo yung PhilHealth issue with Kong Mike sa tambayan gaya ng discussion ninyo. Sige, tanungin natin kay Kong Mike kung may oras uli siya. May mga tao na maayos ang gobyerno kasi mawawala ang kanilang pagmamanipula at kita, mga siraang tuktok na politiko at media. And don't forget, the communist insurgents. Hindi kailangan maging komunista. Pero maging insurgent, krimen yan. At sila ang pinaka nagmamanipulate ng communications dito. Buti na lang andyan ng mga tulad nyo para ma-inform ang mga tao. Oo, pero marami kami ha. At yun yung maganda sa nung days na aktivista ako, we had to examine how to communicate. O kunwari, gusto kong matuto yung mga tao na mag-appreciate ng ating heritage. So ano yung una namin tinuturo? How to see. Kadalasan, di ba, may madadaanan tayong lumang bahay, sasabihin natin, ba't hindi pag-ibain yan? Tapos, go on nga. Pero pagka heritage advocate ka, or natuto ka ng tumingin, kahit hindi ka pa nga advocate or activista for heritage, pagdaan mo dyan, 19th century yan, ganito yan, yung itsura niyan. Ay, baka yung arkitekto niyan, yung anak ni Juan Luna, mga ganyan. Suddenly, it's not a pile of rubble or junk anymore. Hindi ito, eyesore, hindi na ganon. It's, bakit nandito yan? Bakit di inaayos? Ayusin natin.
kung afford ko lang, bibilin ko yan. So, ganyan na yung mag-isip. Kung ayusin natin, pwede itong gawing community center. Pwede ito yung barangay. Para nakikita ng mga tao, ganito. Ang isang heritage house, ganito ang itsura ng mga bahay nung panahon ni ganito. Bata pa si Rizal nung tinatayo yung ganyan na bahay, etc. So, that's how, first, we have to learn how to see. Diba? Sabi ni Yufi Velez, true, I'm an architecture student. Uy, mabuhay mga architecture students. In theory, faculty ako ng UST College of Architecture dati. Kasi ako lang ang maaaring magturo ng heritage conservation, ng legal conservation. Pero hindi po kasi, wala po kasi masyadong nagtitake up ng subject na yun. Sabi ni Betlo G, is it true that Marcoleta was removed as DS? What is DS? Guys, pagka magko-comment kayo, at tapos gagamit kayo ng abbreviations, spell out nyo muna kasi hindi ko alam lahat ng mga abbreviations ninyo. So, pakiulit na lang, Betlo, yung tanong mo and spell it out. Yes, I know that's a funny name. Sabi ni Ma'am Cheryl Hernandez, happy anniversary, more years and years in Karambola. Sabi ni Nomar, pa-upload naman yung first episode mo sa Karambola at first time debate niyo sa Karambola. Mukhang masaya yun. Followers since 2019. Tatanungin ko kasi yung mga early Karambola days, yung 2016 pa ba yun? 2017. Kasi na yun eh. Hindi, 2016 pala yan. Mali yata yung post ko. 2016 kasi ang Solgen nun si Calvo pa. Siya, ang sama ko, si Calvo. Si Hilbay pala. So, 2016. I better correct my post. 2016. Lumabas yung decision 2017, pero the hearing was in 2016. So, tama kayo. Hanapin ko tapos sabihin ko yung mga taga DWIZ. Hindi ko mapapromise, pero I will do my best to find it. Tinatanong ni Mildred Galot, hindi ba maaaring kasuhan ang gumagawa ng fake news sa mainstream media? Only if that fake news affects the public interest. Maliwanag yan dun sa sa Revised Penal Code Article 154 on false publications. If they affect currency, affect the economics, the economy, mga ganyan na klaseng fake news is punishable. Sabi ni Ronnie Fajardo, Happy New Year, miss ko na Karambola. Monday, balik na po kami. Natin yung iba. Sabi ni Joselito Alcaria, bakit hindi na lang magdagdag ng mga hospitals managed by the government at provide ng state-of-the-art facilities or equipment para libre ang lahat na mahirap, pati mga medicines? Every solution comes with its own set of problems. All government agencies, we have issues with bidding and procurements and all of that. So, we're not sure if state-run hospitals are necessarily good. Although, the best example, of course, is the PGH na maganda yung pagpapatakbo. You have the residents and the interns are all the best and the brightest. Maganda nga po na ganon. But that's also part of the Universal Healthcare Act. More hospitals. More facilities for healthcare. Bahagi po yun. Okay. Hindi ko alam kung naging tinanggal sa pagka-deputy speaker si Congressman Marcoleta. I have to check. Alam ko na si Kong Mike Defensor tinanggal na po siya sa committee head niya, na bilang committee head ng public accountability. Hatak mga boss at like na rin, sabi ni Rolly. Okay. Sige, bago tayo magpatuloy, don't forget to like and share. Double check ko lang po. Uy, sabi ni Shirley Tababayas, nakahabol daw siya sa live. O nga. Buti naman nakahabol kayo. Good day, Happy New Year, sabi ni Judy Erica Corpus. Lady Punk says, Happy New Year, nice to see and hear you doing live well. Medyo nakisama po yata ang internet niya today. Oo nga, nakisama siya today. Kahapon din nung nag-Facebook live ako, nakisama din ang internet. So, available if you have, yung mga gustong ng kalendaryo, libre siya pag nag-order kayo sa Mermaid Bakes. Tapos, you can buy face masks from Mermaid Bakes at 100 each. 120. Ay, 120, sorry po. Abistado. Tapos, sorry, andito yung sponsor ko. Pero sponsorship niya sa akin, cookies.
na binabayaran ko. Tapos 9 days later. Ah. 57 later. Pero Okay. Yun. Torre de Manila. Oo nga pala, si Ma'am Pinay, ang laki ng utang ko. Yung kwento ng Torre de Manila. Since naka 1 hour na tayo. Okay. Sige, pero let's do heritage episode. Bahagi siya ng heritage episode. Yes. Para bukas. Sunday bukas. Reminder na lang. Paki-remind nyo sa akin sa comment section dun sa Luminous. O yung mga hindi pa nag-check, please check kung naka-like and follow pa po kayo sa Luminous. Don't forget to like and follow din sa Luminous. Okay, recap muna tayo. We approach problems, lalong-lalo na yung mga problema natin concerning government. We have to be careful about how we approach the problem. Hindi pwedeng ipadidikta natin sa ating mga media yung approach natin. Katulad ng nangyari dito sa ating PhilHealth. We became so wrapped up in putting the two together na ang taas ng binabayaran natin. Pero ninanakaw naman nila. So yung naging solusyon ng ating mga government officials ay sige, imbestigahan natin to. Tapos pakulong, pasuspend or whatever yung mga may sala dito. But did it change? Did it change anything? Hindi. Mataas pa rin yung ating premiums at hindi naman nagbago yung coverage natin. Kahit kulang na lang, sampalin sila ni na kong mic dun eh. Pero super pahiya ng mga PhilHealth officials. Pero wala pa tayong nakikitang significant na pagbabago sa polisiya, sa coverage natin, sa efficiency. Although, hindi naman natin sinasabing walang ginagawa yung bagong PhilHealth chair natin. What we're saying is baka ang laki ng problema at nalulung tayo doon sa law enforcement aspect ng yung catching the crooks. What about our wellness care? What about our checkups? What about our primary health care giver? What about the referral system, the records keeping system? What about more students in medicine? Where are the scholarships para mas marami tayong doktor at mga nurses? Nasaan yung bagong polisiya na bayaran naman natin ng maayos yung mga nurses natin? Tama na yung paghihingi ng libreng serbisyo sa kanila. Mahiya naman tayo sa tagal ng pinag-aral na laki ng ginastos nila. Sorry, ngayon ko lang nabanggit yung nurses. I should not have forgotten that. Bahagi ng Universal Healthcare Act, hindi 20 pesos ang tubo ha. Mahiya naman kayo. Mali lang talaga ako. Kasi yung suggested retail price na sinasabi ni Risa originally was 100. Tapos yung isang, namin, hindi, ang laki ng ginastos ko dyan, so 120. Wag naman kayo. Tawa ako. Sorry. Balik tayo. Seryoso usapan yun sa mga nurses. Bahagi ng Universal Healthcare Act yung pagpapalaganap ng medical profession. So dapat dumadagdag yung mga doktor natin at mga nurses natin at nakaka-prevent tayo ng brain drain by paying them appropriately here. At nagkakaroon tayo ng mga programa para, kunwari magpapascholar tayo ng mga doktor. Dapat may mga programa doon para hindi sila umaalis. Diba? Sabi ni James Bong, yung endorser pa nagbabayad ng ini-endorse niya. Totoo yan. Paano anak ko yan? Anong gagawa ko? Okay. Nurses. So, I think bahagi rin sana dapat ng pag-enforce ng Universal Healthcare Act is to start cracking down on this unfair practice of letting nurses acquire hours and then not paying them. Ano yan? Slavery? Maya naman tayo. Ako, di ba? Why do we do this to our nurses? I don't understand. Naintindihan ko na gustong magtipid ng mga ospital, pero naman at the expense of ang pagod puyat ng mga nurses natin at saka ang laki ng ginastos nila sa pagpapaaral nila sa sarili nila or ng mga magulang nila sa kanila. Pagkatapos, pagpaparender ka ng libreng serbisyo, excuse me lang ha. Bahagi po yan ng Universal Healthcare Act. So, dapat ang when we rail against the increase in rates, understand that this is about the Universal Healthcare Act. So, we have to understand it. And bahagi yan ng sinasabi natin na strategic approach. If we can approach marriage strategically, then we have to be able to approach even
especially mga ganitong klaseng problema that are so important for us, with also a strategic view in mind. Hindi tayo nagpapalid doon sa media. Yung, hala, ganito yung problema ng PhilHealth, ninanakaw yung pera natin. O sige, galit tayo, pakulong, suspended. But we need to still demand for better service. Diba? Okay. We approach the same thing also. We have to appreciate the Universal Healthcare Act for its role in preventing insurgencies, for its role in answering some of our social problems, poverty, the feeling of dissatisfaction and being left behind, the devastation of families that mar people in debt beyond one generation. So, yun yung mga sinasagot ng universal healthcare. Peace and order is an outcome of universal healthcare. Yeah, economic stability is an outcome of universal healthcare. Okay? And in Facebook, may portion doon na diniscuss natin yung mga kabataan. Strategic approach din. Isa po sila sa very vulnerable group na maaaring ma-approach at ma-recruit ng communist insurgency. And I understand, marami sa atin, pag gusto natin pagalitan, pingutin itong mga bata, kayo talaga, wala kayong magawa, di ba? Gusto natin pingutin, we. Yes, that's one approach. Pero I don't think all of us should keep doing that. Kasi, part of the reason kids leave at gustong-gusto nilang sumali doon is because it gives them a feeling of independence, a feeling that they are changing the world, a feeling that they are heroes. Because they don't hear the alternative. Diba? We have to understand that this is the time for them to make mistakes, and we have to be able to appreciate that they should be allowed to make mistakes while they're young. Diba? Sige, you have time. That is the luxury of youth. They have time. But we also need to give them some understanding. You want to change the world? O sige, but you don't have to join the insurgency to do that. Halika, sama ka sa akin dito sa Hospicio de San Jose. Yumakap ka naman ng isang batang hindi pa nakakaranas ng yakap ng kapatid o ng magulang. Diba? Halika, punta tayo sa punta tayo dun sa mga depressed areas where you will see 40-year-olds who cannot read. Diba? Kaya sila mahirap kasi hindi nakatapos ng pag-aaral. Mag-volunteer tayo sa mga public schools for extracurricular activities. Tell the kids where they can change the world because they can. They can change the world. They have time. Diba? Baka mamulat natin sila. Mamulat natin at saka mapresenta natin sa kanila, ito yung pwede mong gawin. Diba? Gusto mo makipagbarilan, ito ang ROTC. Diba? Or consider the military as a career option. Diba? Yung mga nagdodoktor dyan, kailangan ng doktor sa military. Mga dentista, kailangan din dyan. Dog trainers, we need them for bomb-sniffing dogs and all of that. We need you. We need all kinds of people to go into the military service. Diba? Let's be patient with our kids. We can't afford to lose them. We can't afford to make things so inhospitable that it starts to look good to join the opposition. Politics is addition, and we need our kids to be with us. 'Di ba? Sila yung magsusulong ng paniniwala natin, yung kita natin. The change has come. The reason we're saying change has come, we have to remind them this was what it was like when we were growing up. Okay? This is what you did not see. This is how they led us on. This is what we found out later on. We have to be patient and explain it to them. And if not, we cannot make enemies out of our own kids. Diba? We can't make enemies of the students. They are our future. They're the ones who are going to say whether babalik tayo sa dilaw world o maitutuloy yung pagbabagong na isulong natin ngayon. Be patient with the kids. Yun lang ang hingi ko. If they go to rallies, okay. For me, okay. School, especially if they're rallying only in schools, walang danger, or at least they still have time to realize that this is one point of view. There is another point of view. But it needs us. Hindi tayo pwedeng yung magagalit lang tayo sa kanila. Part of our investment in the future of our kids is to give them the time to explain, time to present options, time to talk to them. If you have nothing to talk about,
Talk to them about what their lolos and lolas were like when you were younger. Give them a sense, not just of family, but of history. Nasaan si Lelang noong 1971 nung dineclare ang martial law? Nasaan si Lelong at Lelang? Were great-grandparents. Where were they in World War II? My Lelong was fought in the Philippine-American War. My grandfather was a guerrilla in World War II. My father was a guerrilla in World War II also. And they didn't know each other. Lelong was a guerrilla in Laguna, my father in Malolos, and then in Central Luzon later on. We need to give them time. We need to give them understanding. Yung kantsawan sa social media is good as long as we're doing it with the political opposition, with the leftists, well, although they're also opposition, with the NPA. Identify the enemy, but let's not make more enemies. Yun lang ang sanang pakiusap ko. If we speak different languages, you don't have to put down one language and say that another language is better. O, nag-segue tayo to languages. Kasi the same way we need to be patient with our kids if we want to get along and preserve the change that we have made in this administration. We need to be able to stick together. So let's not make more enemies than are actually necessary. Diba? Ayun, si Ma'am Joan, my lolo was a guerrilla recognized by the USAFE in fighting the Japanese. Si Ken Chu says, tama talaga, natuto ako nung Pasko sa lola ko na kahit mananahi siya, nakabili siya in cash ng lupa sa Marikina kasi umiram siya sa mga kapatid niya. No need loan at 25 years to pay. Ayan, di ba? I thank you kay Saturn Veggie. Okay. Sabi ni Melo Marcos, yung ibang kabataan gusto baguhin ang bansa, advice lang paunlarin mo muna sarili mo, uunlad ang bansa. Oh, that's another way. You want to change things? Sige, palakas ka. Magtapos ka ng pag-aaral mo. Become a doctor, you'll change people's lives. Become a lawyer, you will save some lives also. Diba? Become a corporate giant and you'll be able to give much to charity. You can change the world. The kids want to be able to hear that they can change the world, but they also need to be given the choices that are available to them. Huwag yung makakausap lang natin, i-address lang natin, kabataan, puro kayo nagrarally. Hindi rin maganda yun eh. We're just telling them, don't listen to us. Diba? Sabi ni Jenna Supladita, para sa atin, sa karamihan na mahihirap, yung PhilHealth, yung meron nang nagyayaya. Okay, later dog. Sabi ni Ma'am Jenna, yung PhilHealth, yung inaasahan natin, okay lang na mataas ang kaltas, basta alam natin sa tama sana napupunta. Especially sa mga senior citizens. Super duper duper agree, Ma'am Supladita. Okay, super agree. Hindi, exempt from contributions po ang senior citizens, but we must give them more, as much as we can. Sabi ni Ma'am Pinay, I can answer that slavery thing of nurses since I witnessed to it. Kaso mahabang usapan yan, hindi kasya sa comment section ng YouTube ang punot dulo nito. Sige, let's look more into that. Para sa akin kasi it's so unfair eh. Maybe I'm not seeing something. Right. Sabi ni Ma'am Shirley, tababa, di na ako nanonood ng news sa mainstream media, sa inyo na lang ako nakikinig. At sa karambola, madami akong natututunan sa'yo. Kahapon, off ko, pinanood ko lahat ng replay dito sa YouTube. Grabe si Ma'am. Stay safe, nasa Las Vegas si Perlita de Manuel. Sabi ni Ma'am Pinay, Happy New Year sa head pastry chef ng Mermaid Bakes. May the business flourish more this 2021. Salamat sa sponsorship ng Luminous. Dapat lang may bayad yung cookies mo para hindi lugi negosyo. Oo nga, pero ang tawag ko sa kanya sponsor. Yun na nga, ako nagbabayad pati ng sponsorship. Hindi si Harry yun, si Yoshi yung naglalambing. Si Harry hindi siya nag-i-interrupt. Speaking of military, sabi ni Ma'am Stella, may I ask why don't we have mandatory military? So if this is an obvious question, but I really want to know your opinion about this. It was mandatory during martial law. Kasi nga, martial law. You do see the connection. Hindi na po siya mandatory during times na martial law means that there is rampant criminality and lawlessness and So naging necessary yung ROTC.
Ngayon na wala nang martial law and supposedly peacetime kumbaga, nawala na po yung mandatory na ROTC. It is now voluntary. Sabi ni Jose, isang issue po sa nurses sa Iloilo, they pay for volunteers in hospitals and service fees, no other benefits. Maganda yan kung binabayaran sila. Pero yung iba, sa ibang ospital, yung nurse pa yung magbabayad para lang makakuha ng hours. Sabi ni Ma'am Margaret Magsaysay, dapat mandatory pa rin. I think, nakinig naman yata ang Kongreso, yun nga lang mabagal ang process of legislation dyan. Si Harry hindi aabot ng ganyang kataas hanggang shoulder ko. Sabi ni Ma'am Jen, anniversary sa'yo sa Karambola, sana mo pa. Hanapin ko po. It's scary to think, sabi ni Lady Punk, that we will be under a yellow group again. I will truly miss PRRD's term if the Dilaw take over again, kawawang Pilipinas. We will have to stop that. So, ang isa pa dapat ina-agitate natin is hybrid elections. Suportahan natin. Wala nang maniwala sa mainstream media, dapat sila din sisihin kasi wala silang kinikilingan at pinoprotektahan, pero ngayon halata mo makadilawan at pulahan sila. Sabi ni Edna Almoneda, tama po, pang-balance ang SOCMED sa trad media. Wala kasi akong nakikitang questions. Sana po payagan ng ating mahal na Pangulo, sabi ni AO, ladies and gentlemen, na tumakbo pagka-presidente si Mayor Inday. Sana nga hybrid election, sabi ni Ma'am Margaret, sabi ni Roel na Inget, gumugulang po ba ang issue sa OFW Fair of Contributions sa Congress? Hindi pa po yata. Busy pa sila. And sabi ni Ma'am Addison na late daw siya. Hi, maraming salamat dun sa pagsubaybay sa Luminous ngayong araw na ito. Maraming salamat sa mga likes and shares at saka sa lahat na nag-contribute. Maraming salamat po. Happy New Year! Don't forget to check sa Luminous page kung naka-follow at saka like pa rin po kayo. Kung hindi na naman, paki-like and follow at saka paki-favorite. And kasi may problema na naman kami sa Luminous, don't forget to like, comment, and share sa mga posts as often as you can. Kahit reaction lang, kahit yung like lang, tapos mag-like kayo dun sa ibang comments, o kaya mag-comment kayo, malaking tulong na po sa amin sa Luminous para maibalik yung reach namin. Dati kasi ang reach ng Luminous, lalo-lalo na nung kasagsagan ng ABS-CBN, umaabot ng 8 to 12 million. Ngayon, maswerte kung nasa 4 million kami. So, in order to bring back our reach, kailangan namin yung mga likes, shares, at saka comments ninyo. Ngayon, minsan, ang ginagawa ng Facebook, tinathrottle nila yung share. Pero you can still like and comment, and that increases our engagement and then increases our reach. Yun lang po sana ang pakiusap namin. Maraming salamat. At saka dito, syempre, sa YouTube, don't forget to like and share. At saka especially like and share natin sa Twitter para maraming himatayin ng mga dilaw na nandun. Wala, ang saya lang di ba? It's just sometimes so much fun to watch them twist in the wind pag hindi sila makasagot ng mga argumento. Maraming salamat. Have a happy new year. Manigo sana ang ating bagong taon.